Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ngayong Bernes, narito na nga ang ating mga pakatutukan at mainit sa episode na abot kamay na pangarap mailigtas nga ba dito ni RJ itong si Lynette at nagulat nga itong si Lynette pati itong si Hari na bigla na nga dumating itong si RJ at dito naman nangako si RJ kay Lynette na ngayon ay nandiyan na daw siya ay gagawin daw niya lahat na hindi masakta ni Carlos itong si Lynette at ipaglalaban nga daw niya ito at dito naman na sunod sunod dumating itong si Annaline pati nga itong si Giselle dahil sa provincial ng ospital na iyon na tumawag sa kanila at ibinalita na naroon nga itong si Linette Santos at naka nakakonfine. At dahil dito, kalat na kalat na nga sa balita ngayon, itong ginawa ang pananakit at panginginab ni Doc Carlos Benitez. At dito nga, napanood ng lahat kung anong klaseng tao nga ba itong si Carlos. At dito rin, nag-aalala na ng husto itong si Zoe na mapahamak daw itong kanyang tunay na ama na si Carlos. Kaya nagtanong-tanong itong si Zoe dito nga kay Juan kung anong update na ba sa kanila ngayon. At kung kumusta daw itong si Carlos. At ang sagot naman dito ni Juan sa kanya na sana nga ay mahuli na itong si Carlos upang makulong at pagbayaran ang lahat-lahat ng kanyang ginawa. At dito naman na tila hindi nagustuhan ni Zoe ang sinabi dito ni Juan sa kanya. At nagtataka ito na kung bakit kinakampihan ni Zoe itong si Carlos. Ano bang mayroon dito kay Carlos at hindi naman agad. Makasagot itong si Zoe kung ano nga ang idadahilan niya dito sa kanyang sinabi. Sa kabilang banda, Nagulat din naman itong si Annaline at Giselle dahil sa sinabi dito ni Harry sa kanila na sanay patawarin daw itong si Harry sa ginawa dito ni Carlos na pati nga itong kanyang tita Irene ay nagawa niya ngang paslangin. At dito nga na nagtanong itong si Annaline kung ano ang ginawa ni Carlos. At dito inamin ni Harry na may kinalaman nga itong si Carlos sa nangyaring aksidente. Eh kay Irene at pati rin itong si Giselle. At habang nagkakagulo sa labas, itong sina Carlos at Lynette at RJ dito naman na pinagtitinginan sila ng mga staffs ng ospital. At dito rin na agad tumawag ng polis itong si Giselle upang ipahuli na nga at ipadampot itong si Carlos. At bago pa man nakaputok ng baril itong si Carlos ay agad na dumating itong mga polis. At dito na Hinuli agad itong si Carlos at nilagyan ng pusas itong kanyang mga kamay hanggang sa isinama si Carlos ng mga pulis sa kulungan. Dahil kailangan itong pagbayaran ang kanyang mga kasalanan na nagawa lalo na dito kay uh, Linet na gusto talaga ni na makulong at magbayad itong si Carlos at mabigyan naman ng hustisya ang nangyari nga dito kay Irene. At humingi naman ng tawad si Carlos at umiyak dito kay Linet na sana raw ay patawarin siya dahil hindi daw niya sinasadyang saktan itong si Linet na dala lang naman daw siya sa kanyang galit. Lalo na itong sapilitang pagsama ni Linet sa kanya at paulit-ulit nga siyang sinaktan. At sisiguraduhin naman ngayon ni Linet na mabubulok na nga sa kulungan itong si Carlos. Dahil sa dami na daw ng panloloko nito sa kanya ay ngayon kinakailangang magbayad na itong si Carlos. At pati na rin nga itong kanyang anak ay lumalayo na ang loob nito at nararapat lamang na magdusa nga itong kanyang ama dahil sa mga kasalanan nito na ginawa sa kanila. At dito rin nalaman nila Chang Susan at Diyosa anangyari nga dito kay Lynette at agad din na pumunta ang mga ito upang kumustahin itong si Chang Su itong si Lynette kung okay lang ba ito at pati na rin itong si Dahil nalaman nga nila na nagkaroon ng inkwentro sa loob ng ospital nang biglang dumating itong si Carlos at pilit na kinukuha itong si Lynette at nabugbog pa nga ni Carlos ang kanyang anak na si Hari dahil ipinagtanggol ni Hari itong si Lynette. Kaya yan naman ang ating pakatutukan at aabangan mamaya dito lamang yan sa abot kamay na pangarap. Yan lang po at marami pong salamat. Bye bye!